What's up kabalen? So ano muna tayo ngayon dahil medyo kumakapal na yung snow, magpapala muna tayo. Kasi dito sa Canada, pagka hindi mo clear out yung snow dun sa premises mo o dun sa harap mo at may nadulas, pwede kang masampahan ng reklamo or pwede kang mademanda. Yan. So ganyan dito sa Canada. So kailangan laging ma-clear yung pathway mo or yung walkway na nasa premises mo. Yan. So samahan niyo ako, magpala tayo. Bali, nag-travel na kami dito kasi di rin masyado makukuha lahat dahil nakadikit sa Seventon. Itong snow na to 3 days yata to eh. So kung kakayaan mo siyang 3 days bago ka mag-shovel, kakapal na. Ang tendency eh, magiging siyang black. So magiging madulas. So ayan, tinulungan ako ni bro. Ayan. Dahil yung tamang technique ng pag-shovel. So ngayon, tatry namin yung mismong makina. Next time yan na yung gagamitin natin pagka tayo ulit ng snow. Yan o. Grabe usap. Grabe lamig oh. Okay, so ayun no, mga kabalen, quick ano lang naman, quick pagpapala. Tinatawag nilang pinagpala. Ayan, nagpala tayo. So, medyo clear na rin ito. Ayan no. Medyo clear na yung pathway. Ay yung ating garage, tapos yung pathway, yung walkway. Kasi 3 days ang ang snow eh. So kung hindi mo i-clear yan, kakapal. Ang tendency pag sumikat yung araw, may yung portion niya matutunaw. And then nag-freeze ulit. Ang mangyayari, hindi na siya parang crush ice, magiging parang bloke na. So yun, madulas yun. Doon na talaga babali ang gulugod mo. Yan. Okay. So sige, pahinga na po tayo at mag-aalmusal muna tayo. Di pa tayo nag-aalmusal. Yan. Let's go. Bye-bye.